Ang ilang gingon diri, walay uso ang timbangan kay masisira lang daw ang timbangan. Ay, tuwing. Isang tumpok si Gwinta, grabe. Approximately 4 to 5 kilos for only 400 pesos. Grabe. Grabe guys, 70 pesos yung isa. Butite. Nakabalik na sad ta diri sa Hulo-Sulo Public Market mga kabisaya. Last na tong anhi diri mga kabisaya, last October 2024 o katong pag-anhian nato daghan pagitag wala na pangutana sa kilo sa ilang mga baligya diri. So ali mga kabisaya, ubani ko ninyo kay daghan pag ko gusto ipangutana. Mga kabisaya, welcome back again diri sa atong vlog. And for today's vlog, nakita karon sa Hulo-Sulo. Atong first episode diri mao ang pagbalik sa public market diri sa Hulo-Sulo. So atong nakita diri mga kabisaya na ay mga baka diri o mga ulo sa baka. So atong pangutanon kung pila ang price dinhi. Kuya, pila yung price sa dani kuya? Magkano yung price? 1.5 na lahat na? Hindi kilo? Buo na siya. Pero hindi ito per kilo na, buo na talaga. So ito, kilo per kilo. Okay. Time check, it's 7:50, wala pa siya nag-8. So inani siya ka-busy no, kay daghan kay nangumpra sa buntag. Og makita nato no nga gilahi ang beef section, gilahi sad ang fish section. And ang isa ka ulo niya buo 1,500 pesos, dili na siya kinilo. So ali mga kabisaya, tan-aw na sa nato dito ang section sa mga isda. Kay mo toy gi-vlog na to last time nga wala gi kinilo no, tumpok-tumpok. So ali guys, pag-abot na mo sulo mga kabisaya, medyo dili gid okay ang weather. Pero ganahan jud ko nga inani ang weather mga kabisaya kay grabe gid ka init sa sulo. Kinilo to or magkano? Yung kilo, isang kilo, 450. Section sa naay kinilo o napoy section dito banda mga kabisaya nga tumpok-tumpok lang. So diri makita nato nga ang lambay 450 pesos ang kilo. Then itong kuratsa ma'am, magkano ma'am? 450 din? 350 kilo. Yan. So maliit tong kuratsa ngayon guys. Mayroon ding malaki. Magkano yung malaki? 450 din yung kilo. Ito 350 tapos iba yung 450. So katong to nga banda, mura to siya ang walay kilo. Tumpok-tumpok lang. Okay, thank you so much kuya. Ay, nara oh. Tama mo, buhay po? Buhay pa mama, kuratsa ma'am. Buhay pa to? Buhay pa, baka ma'am, kagat ka. Okay, magkano yan kuya? 450 lang. 450? Oh, wow. Maganda to kasi kinilo siya pero ano ba, may malaki. Kasi doon tumpok pero halo. Halo no, maliit at saka malaki. Aside sa tumpok-tumpok nga kuratsa mga kabisaya, naasay duha ka tindahan diri sa Hulo-Sulo Public Market nga per kilo ang ilang baligya kay mo'y gakwaan sa other places. Bali sila ang ga-distribute sa laing-laing lugar nga quality gid kay mga kabisaya kay puros gid siya dagko. Sila yung mga guso diri o tagpila ang isa ka bag sa guso. Guso ba to nito? Anong tawag dito? Anong tawag? Tala. Hagal-hagal. Gusto yan sa amin. Magkano yung isang bag? Oo. 50. Wow, malaki oh. 50 pesos? Oo. Mga 2 kilo to no? Or isa lang? Mga 2 to. 50 pesos. Gusto. Pero ang tawag daw dito is hagal-hagal. Ito, gusto din no? Ay, ano, hagal-hagal din? Parehas lang, pero iba yung kulay. Ito yung ano, ito yung kinukuha sa Tawi-Tawi, no? Ito yung para galing sa Tawi-Tawi. 100 yung tumpok. Thank you so much. Pag-abot na to sa fish section mga kabisaya, maklaro gid nato nga bisan isa ka timbangan wala tay makita. O kung tanawon nato ang Hulo-Sulo Public Market mga kabisaya, majority gyud ang gapamaligyag isda. Daghan pug kay tag nakita diri mga kabisaya nga bisan tuod og barato na kayo ang baligya sa isda, pwede gid kayo mo makahangyo sa presyo.
Og diri sa Hulo-Sulo Public Market mga kabisaya, pwede sad ka makapalit og per slice sa isda. Mo cost dalawang, ano magkano? Dalawang tumpok. 250, dalawang tumpok. Kahit yung maliit, dalawang tumpok din. 100 po. 100 yung maliit. Tapos itong malaki, 250, dalawang tumpok. Kahit yung mas malaki, Ito, 250 po. dalawa din tumpok. Siya. Isang tumpok. Isang kuya, munis lang mga gatinda diri og mga isda, mga kabisaya. So diri kuya, wala gid uso ang timbangan. Wala. Tumpok-tumpok lang. Ay, wow. Masisira lang yung yung timbangan na sabi. Yun yung sabi doon. Masisira doon yung timbangan. Dalawangin lang. Kasi uso talaga yung tumpok lang, no? Tapos mura. Ang mura dito, no? Mura lang. Thank you so much, kuya. Maklaro gid nato diri sa Hulo-Sulo Public Market mga kabisaya kung unsa kabuutan sa mga vendors diri. Nakakita pud tag dako kaayo nga isda mga kabisaya nga ang tawag sa ilaha diri butete. Sa CDO, mga kabisaya, lahi atong butiti dito kay nasa kanal ka naggagmay nga isda. Pero diri sa Hulo-Sulo dagko ilang butete nga isda. Guys, ang tawag nila ani is butete diri sa Hulo-Sulo. O kani approximately nasa ilang kilo to kuya? Approximately 4 to 5 kilos for only 400 pesos. Grabe. Dako na kay siya, guys. Sa pilutuan niya, pwede tinula. Mas masarap sa gata. Ay, wow. Anyways, mga kabisaya, last na tong ani dinino ang ilang gingon diri, walay uso ang timbangan kay masisira lang ang timbangan o same gyapon sa ikaduha na tong pag-ani mo gyapon na lang istorya no, masisira gyapon ang timbangan. Butiti guys, ang butiti sa DCDO nara sa kanal. Pwede rin kay kuan siya, makaon siya. Thank you so much kuya. Tagaan kog ice dato nilang kuya, kay grabe akong huwid-huwid sa butiti nga isda. Grabe siya ka-slide guys. So ato na tadto sa pinakatapusan no, excited na ko dito kay last time dito ta nakita kurat siya nga tumpok. So ato i-check kung nabay kurat siya dito. Ang pinaka-end sa Hulo-Sulo Public Market mga kabisaya, muna ni dayong dagat nga makita nato gyud diha sa dulo o murag mo po na ilang fish landing area. Daghan gid kay tag klase-klaseng isda nga makita nato diri sa Hulo-Sulo mga kabisaya, gikan sa pinaka-common nga isda o sa katong wala pa gid nato nakita sukad-sukad nga isda. Inani jud perminti ang kabibo nga makita nimo sa Hulo-Sulo Public Market mga kabisaya. So guys, inani kabibo ang Hulo-Sulo Public Market. O diri sa pinaka-end, makita din ninyo ang duckpin lagi siya sa dagat guys. Kung gusto nyo mo ani diri, grabe ka, worth it gid ang pag-ani diri sa Hulo-Sulo kay wala gid timbangan. Then pwede sad ka magkuan diri mangumpra diri mga kabisaya. Ano to kuya? Alimasag nga maliit. Magkano yan kuya? Isang tumpok? Wow, grabe. Ito ano to? Squid? Yung lakas mangligaw, kindat at tawag sa amin. Kindat? Magkano yan? 100. Bakit malakas manligaw? Malakas yung may-ari. Mga mayroong mapay, malakas yung mangindat. Oo ba? Mangligaw. Na ito. Chicks boy? Check po. Ay! O, be, ano be? Okay. So, 100 din yung tumpok? Ay, okay. Wow. So, walang kuratsa today, no? Wala. Walang kuratsa. Last time namin pagpunta dito, maraming kuratsa nakatumpok. Ngayon wala na. Ngayon wala. Lakas ang hangin. So yun lang yung nandun, yung per kilo nga kuratsa, pero malaki. Okay, medyo lain ang weather ana nga time mga kabisaya, wala tayong makita nga tumpok-tumpok nga kuratsa. Kuya, magkano yan kuya? 1,000. Yan na lahat? 1,000? 10. 10. Ano yan, tulingan? Tapos approximately ilang kilo yan? Ewan ko naman kung ilang kilo yan. Tumpok-tumpok lang. Tumpok lang. Okay. Dili jud ka makabati og kahadlok diri sa Hulo-Sulo mga kabisaya kay diri pa lang daan sa public market makita na jud nato kung unsa ka friendly ug accommodating ang mga vendors diri. Malaysia na. Taga Malaysia ka? Taga Malaysia ka o Pilipino ka? Taga-dagat ka? Taga-dagat. Taga-dagat. Saan dagat? Malaki yung dagat. Saan banda yung dagat? Sa dapit. Hindi sila makaintindi kahit Bisaya. Kahit Tagalog, di din makaintindi. Okay. Badyaw. Magkano yung ganyan, kuya?
Ano lang, isang box. Magkano yung isang box? 500? Ah, okay. Tumpok din, walang ano. Isang box lang. 500 sa... Kaya ano, mura lang, no? Kasi mura din pagbili dyan. Pati doon, 500 din. Maubos yan lahat o i-deliver yan sa Karatig, ano, sa ibang lugar, dinideliver. Wow. Maganda. Pwedeng ano, hindi taga-Sulo pumupunta dito, mamimili, tapos maganda. Doon tamban, no? Maraming tamban dito ba? Pero walang pasayan dito, no? Pasayan? Walang pasayan. Pasayan ako. Dala doon. Shrimp ba? Pasayan shrimp. Yung parang lobster din? Oh, wala. Ah, wala dito. Napo yellowfin diri mga kabisaya. O nga, 200 pesos, isang tumpok, 5 na kabuok. Grabe ka, worth it. Mahal kaya yung ano, yellowfin, di ba? Mas mahal sa tulingan, no? Grabe, sobrang mura. Ah, ha? Bangga, bangga. First time po ko nakita og inani nga klase sa squid mga kabisaya. Pagi chicken? Ah. Pagi manok. Ito, ganyan pala yung ano, itsura ng pagi. Nakakatakot, no? Ito, ano to, kuya? Yampaw lang ang tawag. Yampaw ang tawag. Jampong? Yampaw. Yampaw? Oo. Ah. Kaya hindi siya Okay, slide kasi, di ba? Grabe, guys. 70 pesos yung isa. 70 pesos ang isa, guys. Pwede daw prito, pwede ginataan, kaldereta. Pero first time po ako kakitaan ni guys. So, dirira na sa Hulo-Sulo. Pwede sunog ba? Masarap yun. Masarap, kuya. Ano to? Anong klaseng isda to? Titi lang yan. Butiti, gapon? Gapon? Patay na to? Ay, tinik. 100 pesos, butiti. Hadluka ka ni kauno, no? Anong klaseng luto nito, kuya? Pwede isog ba? Gata. Pwede. Thank you, kuya. Ate, lana is oil? Wow. 1 kilo is ano, 100 or isang ganito na 100? Asa nigikan? Malaysia, it's from Malaysia. So ilan din tawag sa oil is lana. So ang tawag dito sa oil mga kabisaya is lana. So dito sa ito, ang lana na to kay haplas pwede rin kay oil. So this is 100 pesos. Another lana, 1 kilo is 105 pesos. Nice kayo, quality kayo guys. Pero, ay vinegar man to. Nadislikwan no? Magkano to? Itong ganito lang? 10? First time ko nakita o ginani, dire, sa Sulo. Ay, grabe kahait. Magkano? 120. Ate, magkano tong piyutot eh? 320? Wow. Ito? Piyuto din to. Asan yung mas masarap nito? Pareho lang. 320. Ito. Itong siyang lag. 320 din. Kayo lang gumagawa? Dito lang kayo nakatira? Dyan lang kayo Wow. Mga anong oras kayo gumagawa nito, kuya? Saang to, te? Magkano, te? Isang tumpok, 50. Grabe. Ngunit pinaka-worth it na kung nakita mga kabisaya. Imagine, 50 pesos na ni siya. Isa katumpok. Dagko, pagid kayo siya, guys. So, isa katumpok, pila kabok? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kabok. Madagko kayo nga saang. Only in Hulo-Sulo, mga kabisaya. Pansit ang paramigo ring, no? Magkano?
32 yung isa? Wow. Para sa miguring nga pansit. Lamig ini siya, guys. Darang Maggi. Oh, Maggi from Malaysia to, sir, no? Magkano to, sir? Ang isa? Wow. And there you have it, mga kabisaya, sa atong pagsuroy-suroy diri sa Hulo-Sulo Public Market. Kung unsa ta na-amaze sa tong first nga pag-ani diri, mas na-amaze ta sa ikaduhang pag-ani kay daghan kitag klase-klaseng mga bag-ong isda nga nakita. I hope nag-enjoy mo sa atong vlog today, mga kabisaya, sa atong ikaduhang pagbalik diri sa Hulo-Sulo Public Market. Maura to, salamat sa pagtan-aw.